Yan, yung pag namalim sa inyong lahat, kakabsat mga bunsoy. Andito tayo sa may harap ng San Sebastian Cathedral, dito sa may Moraita, sa Recto. Ito, napakagandang simbahan, no? San Sebastian Church. Yan. Matagal na simbahan na rin to. Yan. Ito yung view niya, ito yung ano niya sa labas. Ito yung ano niya sa labas. Ang view niya sa labas. Ngayon, papasok tayo sa loob, kakabsat, mga bunsoy. Upload videos lang po to. Yan ang ganda ng simbahan. San Sebastian Church. Hindi na po tayo sa loob ng simbahan ng San Sebastian. Yung napakagandang simbahan po nito, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Silent lang tayo kasi nasa loob po tayo ng San Sebastian Church. Napakagandang simbahan po nito, dito po sa Recto Avenue. Upload videos lang po ito, kakabsat, mga bunsoy. Actually, itong simbahan na to, itong San Sebastian Church, gawa to ng steel. The only steel church in the Philippines. Yari siya sa steel. Tapos yung mga materialis niya galing pa yata sa Belgium. Yeah, only church in the Philippines na yari sa steel. Yari sa steel to, itong San Sebastian Church. Upload videos na kakabsat, mga bunsoy. Mag-out na rin tayo maya. Yan. Out na tayo, kakabsat, mga bunsoy. Pinakita ko lang itong San Sebastian Church. Labas sa kaloob. Yan. Upload videos lang po. Upload videos lang. Salamat. Bye-bye. And God bless sa inyo lahat.